Yan, ipengan me. Yan na mo sa lang. Yan ang may text. Oo, mami, pipi yan. Ipipipi ako. Wala, kumayari na akong memipi eh. Oo, hindi na alam kung memipi. Nyay, mother, pwede ka no lunch, kariti-tarita pota. Pota yan, ah. Mauran. Papunta lang kay pa. Binili yung stand na ganito para may stand itong cellphone ko. Na? Titanik mo? Saan daw niya binili? Na? Para pag nanonood ako ganito, hindi na ako kumawakan. Lagay ko na lang ganyan. Sa'yo, amistan, ilawan amistan, kagaya sa daddy mo. Umuran. Umuran ka na. Napintinding sili ko king kai. May pitpit na la. Nabanong ito. Sabuli may gisan la. Kai. May o, pogi no. Yan o. Bakit may pa yung Minecraft? Kem vlog. Hi vlog. Hi vlog. Yee. May nga nakahanda ng panak mo. Titay, may yata in-uploaded ang kay. What? Itang in-interview tayo pagaling na sa team. Andun na. Naka-upload na sa YouTube. Kaya tayo. Sinyer ko sa'yo eh. Hindi ka talaga. Papa lang na. Ay, mother, nandito na. Hoy, ninano ka. Eko, bisa kita kilaw. Yan ay namin. Talayo niya yung electric fan. Kaya mo ki. Malamok. Aray ko. Kakargaya pa yung gayik, mga kapanos. Malamok na. Huwag ka muna mag-picture. Ano yun? Dito, mas maganda ito. Picturean. Yan, nabe kayong yan, talakad. Talamikit ang gilid. Talamikit ang gilid. Ay, kunamitang kahit ang piano mo ano dyan. Ay, sige, siya. Panyamalan me. Pindot na ang pindot. Pindot na ang pindot. Kunamitang kahit ang piano nga na kasi. Ay, sige, ay. Luklok na kayo, luklok na kayo. Siya. Iniintay mong mag-post, hindi naman yan nalamang post. Kaso. Kaya, sabi ko lang mo yan yung tingnan mo kuya. Ba. Siya. Ba. Ayun. Ilapit mo kayong camera. Amang kayong BTS, wala no? BTS. Orin din BTS kayong gay, Pampanga. Pagkain yan ganito. Pinaupong bitin. May gini. Isang bubog ka na. Ganyan ang pagkain niya. Mga BTS, yung pamilya. Wala nga mo, manyaman na pa rin BTS. Bakit na nga po ng kirong? Alam ka lang. Ito nga, nabili ko eh. Nani naman ni Margo? High blood na naman. High blood! Ampa! High blood! Lipstick pa niya. High blood! Anong pressure cooker na pati, Saan mo? mawawala yun. Katulad na din dito ang high blood mo. Ay, blood. High blood! Ayan ka! Kaldero, kasanting na na. Yung kaldero naman tayo lagi bukos na rin. Aray. Dia. Candy. Bukos na rin. Dia. Kaldero. Candy. Dekang na yun, kakawali. Shop yan. Go.
Nanaret natin Pangebon. Ito natin pangibang ko. Pangebon, tapos natin yung pakaba, pangatlo. Ay, Diyos ko. Kanya biyan nyo ay. Gamit mo naman din. Yeah. Ito pressure cooker. The pressure cooker po. Wala yan. Hi vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Hi vlog. Ay, madan sa rin tayo ng dita na. Saan? Ito ka nung kawaling mo raro, tapos sapat niya bos-bos. What kawaling ko drawdo? Pangebon. Pangebon. Ah. Pancake. Dito, Ah. wapo. Buti yung kat sinabi. Di saan mindala kami. Ako, isang pangarap ko din siya. Sabi na, ako lang bahay. Hindi lang na, hindi ko ang abi. Hindi niya naman. Mantine. Kita na buwan. Oren! Ay! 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 Sabi mo, ang dalawa. Makita mo. Saan? Ano din? What? Nanya yung dudurot siya. Ali. Garan din naman seko na na. Ano ka rin ka itong This meron is na niya? fun eh. Babaw mo kayo. Siyempre, birthday ni Ay, Pixie. ano ka rin ko itong meron? Bakit tuki ka? Magdalena. Hina niya. Napano ka? Napano ka? Ha? Napano ka? Huwag mo nga alisin, matutumba ka. Panganyaman nyo bien eh. Abi, namnaman mo na yung luklukan eh. Nam mo na eh. Ha? Yes. Ito magdibu kaya kaming gawan mo ng kulungan eh. Why? You don't like? You don't like black? What is napagal sa English? Na? Englishan me? Ay blood. Ay blood. Ay blood ito ay makalaklak ya kita. Ay blood nakasandu ya. Pakanilobat! Ang santino ka, kulit na naman. Ha? Rin, tumigil yan, walang ibang pati lang ibang pati. Sabay ka dyan, Mir. Aburin. Aburin. Then BTS oh. Boleh kan lu buin, hingga yang kayak buin. Kaya di nan basoy mo. Buin na kan sana miglay. Tiyan ti ano di nan may tam pinakamabagsi. Yan, wala. Yan. Kaya masiping balik. Contest la oh, contest la. Tapi sana. Mimi lu masaya, kami yang masalah kali. Ini potang bayan yang mau kata Jay. Yan, hindi. Apa jalan? Yes, kiri ya. Ready apa yung Mili? How are you there? Assalamualaikum ha. Assalamualaikum. Dia kan nyawa nih ngalah. Bawal ng alak ka daw. Bawal alak yung bubo.
Kung babae na, baril ka. Sabi ni Tito na Isabel. Tama bali niya ng gusto ko. Musangot. Di, mag-shot si Yabu. Chat! Akin ng gaya yan. Hubulan na yung No. Apa dia kay? Apa dia lugar? Ano kaya pigit eh? Bawal malo. Kita yang bawal American. Kita yang pisapi. Yan. One. Ito na mga inig, Macau, Tampilo. Daniel Padilla. Nasayo na ang lahat. Tama ka. You